today can be found in the book of Genesis 43. Alam na natin mga kapatid, marami ng mga istorya ito at ito ay hindi bago sa atin. Ito mga kapatid na istorya ni Joseph and his family is quite common to everyone one of us, to most of us at least. Now mga kapatid, without much further ado, ito mga kapatid ay in verse 43, chapter 43, um, ito yung mga kapatid na si Jacob um, decides to let the brothers return to Egypt with Benjamin. This is the meeting of Joseph with his brothers for, for a second time. Now there was a word, go back, buy us a little food. You see, sometimes mga kapatid, may mga bagay na, at, and we are going to just understand this particular chapters in Genesis, may mga lessons to be learned. There was a word, go back, buy us a little food. You see mga kapatid, minsan yung necessity, necessity uh, will sometimes drive us to do something we don't normally do. May mga bagay na magagawa o gagawin mo na hindi mo normal na ginagawa. And in this particular context, sa sa chapter na ito ng Genesis 43, hunger, Jacob decided to buy food. Kasi nagutom siya. At maaaring matagal niya ipinanalangin sa Panginoon na matapos ang tagutom, and gusto niya na magpadala ang Panginoon ng ayuda. At maaaring nagalit na rin si Jacob. Nagkaroon siya ng kapaitan, bitterness laban sa Diyos dahil hindi sinagot ng Diyos ang mga panalangin niya. But you see, mga kapatid, time and time again, Sister Marife, the reason why we always believe in this mantra or dogma that says, all things work together for good. So makikita natin as we unfold, as we read the 43 44, 45, and 46, we will see, mga kapatid, na may ginagawa ang Panginoon. Minsan yung kagutom, ginagamit din ang Panginoon para sa mga bagay na kanyang mga plano sa ating buhay. And then, mga kapatid, we will also read in verse 6 to 7 of chapter 43 na ipinagtanggol ni Jacob kasi pinapasama na ni pinapasama ni Joseph yung bunso nilang kapatid na si Benjamin. And we could read that the brothers gave a logical explanation. Nagkaroon siya na ng logical explanation to their father Jacob. Misang kasi kahit anong paghahanda mo, and I will understand this in the protocol kapag ikaw ay nasa korte at eba you see you cannot anticipate everything that will be asked to you kahit tanong para sa board exam sa bar exam you can only anticipate or expect a question or questions or set of questions but not necessarily yun ang papasok yun ang darating yun ang itatanong at minsan, ganito ang nangyari mga kapatid sa kanila. Hindi nila alam na yun ang itatanong sa kanila ng official ng Egypt. And then, ang nakakatuwa rito in verse 8 to 10, na-convince ni Judah, si Jacob, ang kanilang ama, to let Benjamin go with them, go to Egypt. Na Nakon na-convince nila si Jacob na pasamahin si Benjamin, And you will understand, Sister Benilda, that the difficulty of Jacob. This was in chapter 40, 43. You will understand the difficulty of Jacob now because Jacob has lost. He thought he lost Joseph. Ito na yung time na alam ni Jacob na namatay na siya si Joseph. And as we know now, na alam na natin na sa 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 pagkaalam ni Jacob because he because the brothers lied to Jacob na namatay na si Jose kina nilapa ng isang hayop at noon ay nagluksa si Jacob so this time Benjamin the youngest son of the 12 tribes gusto na namang kuhanin kay Jacob kaya mararamdaman mo mga kapatid yung damdamin ng isang ama na ayaw niya nang bitawan ulit si Benjamin, baka mawala na naman. Yun ang senaryo dito mga kapatid. But Judah, in verse 8 to 10, Judah said to his father, Send the boy with me, or the lad with me, and we will arise and go that we may live and not die. Kasi kapag hindi sinama ni Judah si Benjamin, mamamatay sila eh. And then sabi ni Judah, If I do not bring him back to you, then let me bear the blame forever. I myself will be surety for him. You see, Sister Marife, in court, normally I deal with uh, detention cases where yung nakakulong, Sister Eva, For example, may nakakulong na mga client or Pilipino. Ang trabaho ko at Eva, maglabas ng mga nakakulong. So, I will be the advocate or the lawyer, the attorney that will be releasing the person detained. And one of the requirements ng court is for the detainee, yung tinatawag na inmate sa atin, yung inmate, kailangan, Sister Maripe, Pemer, dapat siyang surety the surety will be the one to guarantee na yung inmate kung mapapalaya kung mapapalaya ay hindi tatakas so ang tawag doon sister eba surety or guarantor normally sister priscilla in the united kingdom ang surety at eba pumapalo yan ng 10 hanggang 50,000 dollars yan ang surety, yan ang bangka nila. Na pag tumakas itong si Juan de la Cruz, for example, si Rocky Magsino, na naging surety, yung kanyang nakabangka o yung tinatawag nilang bond, financial bond, na 10 to 50 thousand dollars, profited yan. Kapag tumakas si Juan de la Cruz. So, yung ang surety. The reason why I'm explaining this, mga kapatid, is for you to understand the ang ginawa ni Judah. Ang sabi ni Juda I myself will be surety for Benjamin. Kapag namatay si Benjamin, ako ang magbabayad. You see, Juda puts his, inilagay ni Juda ang kanyang buhay, Juda puts his own life on the line as a guarantee for Benjamin. You see mga kapatid, Matatandaan din natin na si Juda Pag nakita mo, Sister Eva, ang buhay ni Judah, maraming mga pagkakamali si Judah sa buhay. Pag, tin binasa mo talaga, Brother kaya ang old history of why Joseph was sold to the Smilites, it was Judah's um, sort of proposal na ibenta na lang si Joseph to the Smilites. Secondly, Judah was Judah as well slept kanyang naging kinasama ni Judah brother Rocky si Tamar si Tamar brother Rocky as we all know is his daughter-in-law so maraming pagkakamali si Judah sa buhay but in this particular context at iba Judah put his name on the line for Benjamin You see, makikita natin dito mga kapatid. Matalino ang Panginoon na the Evi. You see, the reason why God is a master of art. Akala kasi ni Satanas, Sister Marife, that the Messiah will be coming from Joseph. So, it, Joseph was attacked. Severely ni Satanas. He was attacked. Joseph was accused, wrongly accused, alleged of things he did not do. Marami mga accusations sa kanya because Satan thought that it was from the from the bloodline of Joseph that Jesus will come from. So tinitira na talaga ni Satanas yung pagmumula ng bloodline, yung dynasty of Jesus. Ganyan si Satanas. Sister Rosita Perlado. Ang jablo, ang kaaway, matalino. Amen ba mga kapatid? Kaya pagkapanganak pa lang, Sister Marifen, Jesus, King Heron, try to kill the boy two years below. All the boys in the, in the, in the country will be killed. Lahat ng batang two years below, pinagpapatay ni King Heron because Satan thought that the moment he killed all the boys, he is going to kill Jesus. Because Satan knew that if Jesus can get to the cross, the game is finished. The rule of the game is for Jesus to get to the cross. Because Satan knew that the, that the crucifixion of Brother Rocky will end his life. Satan knew, alam ni Satanas, na kapag dumating na si Jesus sa cross, on the cross, lahat ng kasalanan ng tao will be paid in full. So, ganun ang ginawa ni Satanas. Kaya galit na galit si Satanas sa mga anak ni Jacob. Hindi alam ni Satanas kung sino ang gagamitin ng Diyos doon. Eh. So, isang, pala, isang palaisipan sa kanya. Then, mga kapatid, in verse 15 to 18, ito na yung inimbitahan ni Joseph ang kanyang mga kapatid sa dinner. And then, in verse 15 to 18, Take this man to my home and slaughter an animal and make ready for this man, yung brothers ni Joseph, Joseph was the one talking to his servants, his brothers, for this man, will dine or will eat with me. So ito, Sister Prezi, ay isang unusual, nakakapagtakang kabaitan. Maaaring yung mga kapatid ni Joseph, ni Jose, ay nagtaka nagkakaroon ng palaisipan. Bakit kaya ang bait-bait nitong taong ito? Diba? Sister Eva, diba? Ang tao pag mabait, para magtataka ka. Ba't kaya ang bait-bait nitong taong ito? Masa nakakapagtaka rin yan kasi. Amen ba? Kaya yung anak mo, pagka yung Nandiyan pa si Sister Eileen Ugayan. Pagka yung mga anak natin, mga dalaga, ganyan, babait. Daddy, how are you? Ano na naman kailangan mo? Di ba parang, may, parang meron, ka ng, meron ka ng na parang ako, may hihingi na naman to. Mabait ito ngayon, nakakatakot. Alam mo, minsan yung kabait, ito, nakaka, nakaka-paranoid. Amen? Nakaka-paranoid yan. Pag mabait, nakaka-mag-iingat. Parang maingat ka. So, yung ganun, maaaring gano'n ang naging palaisipan pa na magkakapatid. Bakit naman siya bibigyan ng... Kasi hindi naman nila alam eh. Yung mga brothers ni Joseph, they did not know that it was Joseph. So, sino naman ako para bigyan ng isang piging, ng isang... ng isang... in granding pagtanggap nitong na napakataas na pinuno. Bruno mo, ipinaghaing ka, Sister Mali Lulapid. Bruno mo, pumunta ka sa Malacanang, ipinaghaing ka ni Presidente Duterte at saka ni Bongo, kayo lang ang kakain. Ay magtaka ka. Either may laso niyan, kasi wala naman kayong relationship. Di Hindi naman alam naman kapatid ni Joseph na ito Joseph eh. Later pa lang niyang declare na siya si Joseph eh. But at this point, hindi pa nila alam, brother Rocky, na it si Joseph. Kaya at this point, nagtataka sila. Mabait, nagpakita ng kabaitan, nagpakita, nagpakita ng interes ang isang mataas kasi Joseph was now at this stage he was the prime minister the second in command in the land of Egypt so sabi ng paraon sa kanya ako lang ang tataas sa iyo nobody will move their finger without your consent ganun ka pa makapangyarihan si Joseph at maaari nating sabihin sister Marife that Joseph is a picture of Jesus si Jose ay isang larawan ni Jesus. Jesus wants to eat with us. Amen ba mga kapatid? Kaya di ba Brother Rocky, pagdating ng ating pagdating ng final days and judgment, ang sabi ng pang sasabihin ng Panginoon, Sister Rosita, Rosita Perlado, isang tapat at matuwid na alipin halika. Come and eat with me. I prepare a table for you. Yan, tama, napapapalakpak si Mami Rosita. Eh, malaking bagay. Sister Maripe, yung bigyan ka ng yung tinatawag nilang ano bang tawag dyan? Yung mga courtesy call, yung mga nag-u-Olympic. Pag nananalo yung mga beauty pageant, Sister Eva, di ba? Magkakaroon niya ng courtesy call sa Malacanang. And the Malacanang will prepare a table for you. At yung pagkain mga kapatid, kasama ng mga top o mga CEO, yung mga chief executive officer, yan ay isang karangalan. Amen ba? Kaya, I think that was many years ago because um, mataas ang aking sales, nakadinner ko na si Manny Villar. Nakadinner ko na si Jose Antonio, chief executive officer ng Century Properties. Nakadinner ko na yung uh, managing director ng One Pacific Philippines, the owner of, of Pan, Pan, Pacific Manila. Na lahat, Sister Marife, sa Pan Pacific Manila, ma, Pan Pacific Manila, based in Malate, lahat ng dumadaan, brother Rocky, they, para silang natutumbang para mga niyog. Pag dumadaan si Mr. Henry, Henry, hindi naman Henry si, Henry Lusong, o something like, I can't remember his name. Nagkaroon na ako ng dinner with Him. And it was a pleasure. For you to have a dinner with Christ. For you to have a dinner with Jesus. Is a greatest joy. Ang sabi ng Panginoon sa Revelations 3.20 Because Jesus wants to have a close relationship with us. Diba? Masarap yun, Brother Rocky. Eh. Doon ka lang naman kakain kung diba, minsan, yung mga... Hindi ko alam sa si Israel, Sister Marife. Pero sa mga may, maraming mayayamang bansa, ang kanilang pag mga kapatid, hindi nila sinasama ang kanilang mga kasambahay. Employers only eat with their close family members. And Jesus wants to have a close relationship with us. Asabi sabi ng Panginoon sa Revelation 3.20, Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in, so sabi ng Panginoon, Sister Eva, I will come in to him and dine with him and he will dine with me. Natatanda mo si Zacchaeus, Sister Maripe? Zacchaeus was a sinner. He was a chief tax collector. Collector ng BIR si Zacchaeus. But when Jesus saw him on the tree, Jesus said to him, Zacchaeus, come down. I'm going to go to your house and I will eat with you. Jesus would like to establish a close relationship with you. So, ganun ang ginawa ni Joseph. Amen, mga kapatid? In verse 24 to 26, Give them water and they washed their feet. So, akala naman kapatid ni Joseph na sila ay gagawing alipin and everything will be taken from them. But again, Sister Marife, Joseph treated them, these brothers, with kindness, with love, and goodness. You see, Sister Marife, kapag ang isang taong masama, isang kaaway mo, for example, sa kabila ng... Yung sinasabi ko nga, Sister Maripe, yun yung kahapon. May nakapagsabi sa akin, eh kasi ganito naman siya, eh. dapat ganito Dapat, ganun siya, dapat ganito rin ang ganti ko sa kanya. Pero sabi ko, Sister Eva, papaano magbabago ang isang masama? Kung sa lahat ng masamang ginagawa niya, eh gagawan mo rin at gagantihin mo ng masama. Eh sabi ng Panginoon, Sister Rosita, gantihin mo ng mabuti ang masama. Gantihin mo ng liwanag ang kadiliman. Kapag ikaw ay gumawa ng kabutihan sa kabila ng kasama ang ginagawa sa iyo, Amen mga kapatid, there is a chance na yung masamang taong gumagawa ng masama sa iyo, there is a chance that that person will repent. Maaari magbago. ba itong si Rosita, kahit anong ginawa ko din sa taong are, ay aray, hindi man lamang kailanman ako ginawa ng masama. At hindi naman porke Sister Percy, hindi naman porke hindi ka, hindi ka nagsasalita, Sister Eva, hindi ibig sabihin hindi mo alam ang ginagawa niyang masama. Maaaring alam mo na masama siyang tao. Pero could you do what Joseph did? Could you treat your enemy with kindness, with love, and with goodness? Kasi doon na, doon nakita ng mga kapatid niya eh. Amen mga kapatid? Natanggap ng mga kapatid niya mga kapatid ang pag-ibig at kabaitan ni Joseph without knowing, without them knowing who he was. Hindi pa kilala ng mga kapatid ni Joseph kung sino si Joseph. Ganon din ang Panginoon, Sister Presi. Eh. Tayo ay pinauulan na ng Panginoon tayo ay binibless ng Panginoon, Sister Eva. Kahit nga minsan marami kang prayers, marami kang mga blessings na hindi mo nga ipinag-pray. Diba? Marami kang mga blessings, marami kang mga blessings, Sister Marilu, na hindi ipinag-pray pero natanggap mo. Did Jesus tell you it was me? He did not tell you that. Pero may mga blessings, may mga kagalingan, may mga pagpapala, may mga kasaganaan, may mga opportunities na binubuksan ng Panginoon sa iyo without God telling you it was Him. Kaya pag nagpe-pray ka, Sister Twini, wag mo lang sabihin na, Panginoon, salamat dahil sa ganito. Ipag-pray mo pa rin sa Panginoon, Lord, thank you. Kasi marami akong mga unexpected blessings na hindi ko naman hiningi, pero dumating. And I know it is you. Pasalamatan mo ang Diyos. Amen ba mga kapatid? Kasi minsan, binibless ka ng Panginoon eh. Hindi dahil sa hiningi mo, pero dahil mahal ka ng Diyos. Dahil mabuti ang Diyos. Kaya tama ang kanta natin, Brother Rocky eh. It's not because of who you are or what you are, but because of who He is. God blesses you. God loves you. God gives you His kindness because the God that we serve is a good God. Amen? Palakpakan natin ang Lord, mga kapatid. Ganyan kabuti ang Diyos. Amen? Amen? Ako, Brother Rocky, hindi mo man Ang aking mga anak ay mga dalaga na din. At alam ito ni Sister May, Sister Eva. Ako ang bumibili ng sapatos sa mga anak ko. Ako ang bumibili ng damit ng mga anak ko. Alam ko ang size nila, Sister Eva. Do I, do I ask them, kailangan nyo ba? Hindi. I buy them whenever I like. It's not because they like it, not because they requested for it, it's just because I want to do good things to them. Ganon din ang Diyos. Amen ba mga kapatid? Now, in verse 33 to 34, And they sat before him, ito na yung binasa ni Sister Twini yata ito, ni Sister, hindi ko alam kung sino bumasa, na nagkaroon ng seating arrangement, Sister Eva, from firstborn, according to his birthright, to the youngest according to his age, according to his youth. Na mga yung magkakapatid, Sister Maripe. Oh my God, ala, bakit ganito? Yung panganay, yung pangalawa, yung pangatlo, yung... They, they saw themselves in a sitting arrangement according to your age, according to their age. And according to many statistician, statistics uh, people, yung placing of the 11 brothers, as uh, Sister Rosita, the precise order, pag pinag rumble, -rumble mo yon Sister Eva, ng iba't ibang combination, it will be equivalent to 1 in 40 million. Kaya pag tumataya ka ng loto, di ba, ang loto, kala mo, ilang numero lang. Pag pinag-combine-combine mo yung number na yan, lumalabas yan 80 to 100 million. So, pag tumaya ka ng isang numero, your chance of winning in loto is 1 in 100 million. But now, the 11 brothers, Sister Prezi, ay pinagsunod-sunod ni Joseph. At ito pa, Brother Rocky. Many people don't understand this. Benjamin's serving, Benjamin's serving was five times as much as any of the ten. So, sa, sa madaling salita, Sister Marife, yung pagbibigay ng pangulam at kanin, for example, kanin ang kinakain nila, limang beses na mas madami, Sister Eva, doon sa sampo, kasi labing, labing dalawa sila, di ba? Twelve tribes of twelve tribes ng Israel. Amen, mga kapatid. Doon sa sampo, normal lang. But there was a the differences, Brother Rocky, here yung serving na ginawa kay Benjamin was five times as much. And the question is why? This was a test. How the ten older brothers will react. And you will remember, Sister Eva, that it was Joseph 22 years ago. This was 22 years in the making. And now, Joseph could see, 22 years, he could remember that Joseph was exactly the youngest at talagang kinawawa nung kanyang mga kapatid si Joseph. Now, Benjamin has five times serving at gustong malaman ni Jose kung yun bang mga panganin na kapatid nila from Judah up to the 10, mga 10 ang kapatid niya ay magagalit din. Nakagaya ng na ginawa sa kanya ng kanyang mga matatandang kapatid. So it was a test. Joseph wanted to see if there is a change of the heart. Is there a change of the heart of his brothers? Nagbago ba yung kanilang mga puso? Kasi over the 22 year period, baka nagkaroon ng pagbabago. Kasi nararamdaman ni Joseph eh, inapi-api siya, itinapon nga sa bangin eh. Di ba? Tinitingnan ni Joseph. The motivation was, ngayon bang 22 years after, meron bang nagbago sa puso ng kanyang mga kapatid? Now we will go to chapter 44. In verse chapter 44, ito na yung test, pagsubok ulit ni Joseph sa kanyang mga kapatid. As soon as the morning dawn, o dumating ang umaga, the men, o yung mga kanyang mga kapatid, were sent away. So, tuwang-tuwa yung kanyang mga kapatid at Eva. Wala pang revelation so far. High spirit. Tuwang-tuwa sila kasi they were treated well. Punong-puno yung kanilang mga sako. At si Simon, one of their brothers, ay napalaya sa kulungan. Natatakot nga si Jacob na baka may masamang mangyari sa kanila. Now, there was a test again, at alam na natin ito, nilagyan nila, pinag-plant sila ng ebidensya, and then in verse 45 and chapter 40, 44, When they had gone out of the city and were not far off, Joseph said to his steward, Get up, follow the men, and when you overtake them, say to them, Why have you repaid evil for good? Bakit yung ginantahan ng bakit yung bakit yung ginantihan ng masama ang kabutihang ginawa ng aking Panginoon Is not this the one from which my Lord drinks and with which he indeed practices divination you have done evil in so doing So nag nag, nag nagtanim sila ng pain para mahuli nila Amen mga kapatid so alam na natin yung istorya And there was a confrontation Judah again spoke on behalf of his brothers. With whomever of your servant it is found, let him die and we also will be my Lord's slave. So confident sila, brother Rocky, na wala nagnakaw sa kanila. Alam nilang wala magnanakaw sa kanila. But when the cup, yung kopa na iniruman ni Joseph, ay natagpuan sa sako ni Benjamin, they were surprised. In verses 11 to 13, they tore their clothes. Sobrang kahindik-hindik kapag sinisiran na tawang damit at eba noong unang panahon. This is a show of horror, expression of horror, as if someone has just died. Pinunit nila ang kanilang mga damit. Pero mapapasin mo rito, brother Rocky, that the reaction of the ten brothers, kasi natagpuan kay Benjamin eh. So Benjamin is the 11 and Joseph is the 12. So yung ten elder brothers, they tore their clothes. But Joseph found that the brothers have a changed or have a changed their hearts. Nagkaroon na sila ng pagbabago. Kasi kung wala silang pakialam kay Benjamin, pwede nila ulit sabihin na, ay, okay lang. Gawin mo alila, patayin mo na yan. Pero hindi eh. This time, they did not do what they did to Joseph. Kasi do, noong dati kay Joseph, pinakaisan niya nila si Joseph, di ba? But this time, Brother Rocky, Benjamin, who is the youngest now, they tore their clothes. Masado na silang nag-aalala sa kanilang bunsong Kapatid, tama yung kasabihan, Sister Rosita. Ang isang pamilya, mag-away-away man yan, Sister Presi. Anong kasabihan, Sister Marilou? Ang sakit ng kalingkingan ng isang kapatid, ng isang pamilya, ng isang family member, sakit ng buong katawan. So, ganun tayo. Kung ikaw talaga ay kapatid sa iglesia o kapatid sa pananampalataya o kapatid biologically, kapag minaramdaman ng kapatid mo, nararamdaman mo rin yan. Amen mga kapatid? And they fell before him on the ground. They came back to the Egyptian official at sila ay nagpakababa. Yusin mga kapatid, kapag kayo ay mali, Amen ba mga kapatid? Kung kayo ay nagkakamali, wag na kayo magmataas. May mga tao kasing mali na nga, siya pang matapang. Amen ba, Sister Marilo? Late ka na nga dumating, ikaw pa ang galit. Ay nako, hindi pa kumakain din eh, tagal-tagal mong dumating. Nako, ang isasagot, Sister Epilite, bakit ka hindi ka kumain? Dala ko, dala ko kaldero. Kumain ka na mag-isa mo. Ang tagal-tagal mong hinintay, dumating ka ng alauna ng umaga. Alas 7 pa lang, Sister Rosita, naghihintay na sa iyong kadate mo. Tapos darating ka ng alauna ng madaling araw, ikaw pa ang galit. Nako, kung asa Sister presy talaga namang baka may umpog sa kaldero. Amen ba mga kapatid? But this time, Sister Rosita, itong mga kapatid nila ni Joseph ay nagpakababa. Hmm. Tinanggap na nagkamali sila. Ganyan. Pag humihingi ng, pag ng, pag ng sorry, Sister Angel, tinatanggap na nagkamali. I'm sorry ha, kasi hindi ako nakatawa Dahil naglobat ako. Oh. Ayan, yeah, di alam mong mali. Ganyan. Kailangan, ikaw ang humingi at nagpapakababa. Hindi yung ikaw pa ang mataas at humingi ng pasensya. Amen ba, mga kapatid? Look at what they said in verse 16 to 17. Then Judah said, Judah is the eldest son of Jacob. Judah said, What shall we say to my Lord? Ano ang sasabihin ko sa aking Panginoon? What shall we speak? Ano sa ko? Or how shall we clear ourselves? Ano ang kailangan kong gawin para mawala ang galit mo? Ganon! Pag hihingi ka ng tawad, Sister Lloyd, ha? dapat itatanong mo sa nagagalit sa'yo, anong kailangan kong gawin para mawala ang galit mo? Ano ang kailangan kong ibayad? Tanong mo! You see? Now, there was a word here, Ate Eva, That was a puzzle to me. God has found out the iniquity of your servants. You see, there was a guilt to the heart of Judah na he revealed na yung iniquity kasi kasalanan niyan, Sister Rosita eh. You ang isang, ang ng kasalanang matagal na, kahit na yan ay matagal na matagal na, yan ay hindi mo nakakalimutan. Ilalabas at ilalabas yan ng katotohanan. Sa isip ni Joseph, siya at ang kanyang mga kapatid ay destined to live the rest of their lives as slaves. Sa isip ni Judah at ang kanyang mga kapatid, maaaring ito na ang kanilang kapalaran sa buhay na sila ay maging alipin sa Ehipto because they sold Joseph 22 or 20 years before this. Kaya sabi niya, God has found out the iniquity of your servants. Kasi malalaman ng Diyos eh. Hindi naman talaga hindi alam ng Diyos ang ginawa nating masama. And then sabi niya, Here we are, my lord's slaves. But we and he with whom the cup was found. So makikita mo, Brother Rocky, the test of Joseph worked. Nakita na ni Joseph, ah, itong aking mga matatandang kapatid, ngayon nagbago na. Kasi dati-dati, wala silang pakialam sa akin eh. But now, they are now ready to become a slave. For the sake of Benjamin. Nakukuha niyo mga kapatid, It takes time. At pag tinignan mo, there was a psychologist, a physicist, Sister Eva, that could, that could compute the exact time required for the cry, yung pagsigaw ni Joseph. Because 22 years ago, Brother Rocky, tinapon nila si Joseph sa bangin eh. It was about 25 yards. 25 yarda to the eardrums of the brothers yung hiyaw ni joseph it was just 25 yards yung hiyaw niya to the eardrums of his elder brothers but this physicist said but it took 22 years it took 22 years for that cry to go from the eardrums to the heart so there was a connection now between the eardrums of what they've heard now to the hearts of these brothers. Napakaganda ng kwentong ito mga kapatid, but I want you to listen to this. Now, dati kasi wala silang pakialam eh. But now, nakita ni Joseph na nagkaroon na ng pagbabago. Kasi ang tao, brother Rocky, kaya dapat, kaya dapat ati Eva ang mga matatanda, pag matanda ka na, Sister Rosita, magandang gabi po. Sister Rosita yata ang pinakamatanda sa atin dito. Amen ba? Ang matatanda ay dapat, kaya nga sa Batangas, ano po, tabi-tabi po sa mga taga-Bisaya and Mindanao. Sa Batangas, Sister Marilo, may kasabihan tayo, ano po, Brother Rocky? Ang matanda, dapat may kinatandaan. Hindi yung matanda lang sa gulang. Ay, alam mo, mga matatanda, sa Batangas, may sinasabihin, ako, magulang yan eh. Pag alam mo, Sister Rosita, hindi ko po alam kung taga saan kayo, Sister Price, sa atin, ang mura, di ka, Merong mura at may magulang. Ang magulang, Sister Prezi, mata pinipitik. Nakoy, magulang are. Ang magulang, sabi sabihin matanda. At pag yan itinraslate mo sa salitang Tagalog na taga Batangas, ang magulang sa Batangas, wais, hindi mo kayang lokohin. In a bad definition ng pagiging magulang, Misan, tuso. Amen ba? Kaya itong sinasabi ni Joseph, Aba, sa loob pala ng dalawang taon, nagbago, nagkaroon ng pagbabago ang puso, nagkaroon ng pagbabago ng ugali ang aking mga kapatid. Kaya dapat tayo, nagbabago rin habang tumatanda. Amen ba? Habang tumatanda sa ating edad. Hindi lang yung happy birthday, dapat o happy birthday, pero dapat nagmamatured. May maturity. Kaya sabi ni Apostol Pablo, dati ako'y bata, nag-iisip akong isang bata, nagdadamit, nagsasalita akong parang isang bata. Pero ngayon ang matanda ka na, Sister Marilo, ay huwag ka na naman mag-iisip na parang bata. Huwag ka na naman mag-iisip na parang bata. Amen ba? Dapat ang matatanda ay pa nagsasalita ay may, may sense. Amen ba? Meron ng, meron ng saysay ang sinasabi. Nakakainit... Sister Eva, nakikita ko yung si Kyle. Alam niyo, anak ni Sister Reggie. Ang cute. Ang sarap la... Ang sarap lap, Ang sarap la ng... Ng mukha dahil cute pa siya. Pero ang matatanda na nagpapakabata, na nagbabatata, Ako, sarap... La, la, ang sarap tuktukan. Amen ba? Now, ano pa ang sabi mga kapatid? Um, there was... So naalala ni Leon, So nakita natin dito mga kapatid na nakita ni Joseph ang pagbabago yung evidence, the, the remarkable evidence of the changed hearts of Joseph brothers. Nakita ni Joseph na nagkaroon ng pagbabago. Dahil hindi nila hindi sila lumaban nung nalaman nilang si Benjamin pala ang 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 nagnakaw kasi hindi naman nila alam kung si Benjamin talaga eh. Hindi sila nagalit na marami ang ibinigay na pang-ulam at kanin kay Benjamin, five times serving. Hindi siya na nagalit. Kasi may mga tao ngayon na, natatandaan mo, mami, nung bata kami, lagi mas maraming ulam di Kuya Rocky sa akin. Ang akin, eh, buntot. Hasang-hasang ng tuyo. Kay Kuya Raki, eh, laging gitna at may mga, mga laman. Yung ibinibigay niya sa akin, mga buto-buto, as in buto talaga, to the max. Pero ang ulam ni Kuya June, ay ganito. Uh, minsan nagka nagkakaroon ng tampuhan. Alam mo yung ganyan tampuhan, dapat hindi na. At nakita ni Joseph na hindi sila nagtampo. Kasi it was a test. They stuck together. Nakita ni Joseph na, ah, yung aking mga kapatid nagkakaisa. no nagkaroon ng problema si Benjamin, nagkaisa yung 10 big brothers that we will stay, we will stick together as a family. You see, sometimes, Brother Rocky, sometimes yung mga problema sa buhay, yung mga trahedya, Minsan yan nagpapalapit-lapit sa magkakapatid. Pansin mo. Minsan yan ang nagbibigay ng bond, stronger bond, sa isang pamilya kapag may hindi inaasahan. Alam natin yan. So yan mga kapatid ang aral na makukuha natin sa verse chapter 44. Chapter 45, na ito naman kapatid, nagkaroon na ng reunification si Joseph with his brothers. Joseph made himself known to his brothers. So it, he he revealed himself. Sinabi na ni Joseph kung sino siya. At maaari mang kapatid na nandoon pa rin ang teklat ng sama ng loob. Kaya minsan, may mga may mga magkakapatid na sa na pag magre-reunion ay eh, masaya. Naku, makakalabasan ng masasamang hininga. Magkakalabasan ng mga ganito, ganyan. Naku, natatandaan mo! Sa na reunion, masaya, doon pa... Ano yan? Nakakatab. Sister Pilita, tama ako, di ba? Eh kasi yung sanang masaya at masaya Sister Presi, eh. may lechie plan, may mga ganito, may mga ganyan. Naku, kung ano nung makakain mo dyan. Kaya minsan mga kapatid, yung reunion minsan hindi rin maganda. Kaya dapat pag may reunion ng pamilya, maging masaya kayo. Huwag nyo nang inuungkat-ungkat yung mga nakaraan. Tamo si Joseph. Ang sabi ni Joseph, But his brothers could not answer him, for they were dismayed in his presence. Na, natarantahan, nagulang yung kanyang mga kapatid. What? Ha? Ito na ba si Joseph? Joseph? Because akala ng mga kapatid niya at Eva, parurusahan sila ni Joseph. There was a great emotion to Joseph. Yung manner of revelation, yung talagang, hindi nila nakilala si Joseph, at Sister Eva. You see, Brother Rock, when God bless you, some people whom you know, or some people who know you before, will no longer recognize you. Because God has blessed you so much. They could not recognize Joseph because Joseph was the prime minister, the top. The next in command, second in command. Kumbaga eh, vice president siya ng buong Egypt nung panahon yun. Malaking lalaki siya, guwapo. Meron siyang kompleto damit siya. Hindi sa makilala. At ganun tayo, Sister Rosita. Pag pinagpala ka ng Panginoon, some people will no longer or will not will unable to recognize you at eba. Amen ba? Kaya hindi ka talaga nila makikilala. Kaya nung sinabi ni Joseph kung sino siya, ang sabi ni Joseph, "Wag na kayong maglalaban-laban. Do not therefore be grieved or angry with yourselves because you sold me here." Hmm, kita mo? Meron pa mga mga one punch o kaya one liner brother Rocky. Dahil binenta niyo ako, oo, tanda ko. You see, ang masasama, hindi mo nakakalimutan na Eva eh. You can only remember. Yung mga masasama. Pero sabi ni Joseph, wag na kayong magalit sa isa't isa kahit binenta niyo ako. Amen ba mga kapatid? At maaari sinasabi ni Joseph na nagkasala kayo sa akin. Pero ang nangibabaw si Sister Rosita kay Joseph ay yung awa yung pag-ibig, yung pagkakapatid. Ayaw na ni Joseph na magkaroon pa ng mga ng mga kagalitan at mga hinanakitan. Ang nakaraan ay nakaraan. Ang nakalipas ay nakalipas. Ano ang sabi ni Brad ni, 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 Brother Joseph Brother Rocky? Ang sabi ni Joseph, God sent me before you. God sent me. Hindi sinabi ni Sister Priscilla, look at this. Hindi sinabi ni Joseph na dahil sa inyo, mga walang ya kayo. Kundi dahil sa inyo. Di ba? Walang ganun eh. Ano sabi ni Joseph? Because of you, it was God who sent me before you to preserve your life. To preserve your life. Ano sabi ni Joseph at Eva? What you meant for harm, God did it for my advantage. Yung akala namang kaaway, brother Rocky, na makakasira sa'yo, yung mga detractors, mga bossers mo, Sister marilou nakala nila, papatayin ka nila, pero tandaan mo, Sister marilou para kang isa ka, para, ang, ang, ang pelikula mo ay ganito, isa kang Barbara. Babangon ako at dudurugin ka. Hindi, hindi ganon. Isa kang anak ng Diyos, mga kapatid. Ipapakita ng Diyos one day na ikaw ay sinugo ng Diyos in advance to preserve the life of your family. Kaya hanga ako sa mga OFW. Mami Rosita, yun pong ating mga OFW, yung mga overseas uh, Filipino workers. Sila po ay nagsisikap. Ang iba po sa ating mga kapatid dito sa online ay mga tinatawag na nating talk and text, TNT. Pero maaaring sila ay kagaya ni Joseph. Siya tine. Ang hirap niyan. Malayo sa mga anak. Malayo sa pamilya. Mahirap. Yung iba dyan, walang kasamang asawa, nag-iisa lang. Single-handedly na tinatahak at binabagtas ang kapalaran para lang masuportahan nila ang kanilang pamilya. And you are now the modern Joseph. You are now the modern Joseph that the reason why your children and your family are able to survive their lives is because of you. God sent you before your family to preserve their life. Kung wala kayong mga OFW, kung wala tayong mga naghahanap buhay sa ating mga breadwinner sa pamilya, kung wala kayong mga kapatid, hindi natin alam kung saan sila hahanapin. But just like Joseph, nakita ni Joseph ang layunin ng Panginoon sa kanyang buhay. Yes, naalala ni Joseph yung pagbibili, pagtatatwa sa kanya ng kanyang mga kapatid, ngunit hindi na inalala ni Joseph si Tamaripe. Ang mga hapdi at ang mga nakaraan, ang sabi ni Joseph, ang lahat ng inyong ginawa sa akin ay naging kabutihan, ginamit ng Diyos para sa ating pamilya. Amen ba, mga kapatid? Makikita natin yan as we go along. He kissed all his brothers and wept over them. He kissed his brothers. Hinalikan niya ang kanyang mga kapatid at umiyak. Amen ba? Kaya every time na umiyak ko at Eva, I always want to see my family. Habang may ahag, habang may panahon pa. Yung mga nag abroad habang may panahon. Habang may pagkakataon. Halikan, tawagan ang inyong mga kapatid, ang inyong mga magulang habang may panahon, habang buhay. Bakit? Hindi naman natin hawak lagi ang buhay at eba. We can only wish that we, we are immortals. That we have the rest of our lives together. Sabi ko nga, Sister presy kaya kahapon, brother, akin nagpunta kami ni Sister May sa... Nag-destroy-destroy nag -nag -nag kami ni Sister May. Sabi ko, ang sarap kasi at iba ng no, mga bata tayo, di ba? Naglalaro-laro tayo, di ba? Akala, wala tayong pakialam eh. Careless tayo sa nangyayari, carefree tayo sa mga nangyayari. Akala natin, we have all the time in the world. Until such time that those happiness will come to an end because we will be going to different parts and we will have our own priorities in life. Kaya ang aking Lagi sinasabi Sa si mga kabataan Always enjoy Your life now Kung ano Ang mga bagay Na meron ka ngayon I-enjoy mo yan Because one day Today May not come again Maaaring hindi na maulit eh Yung mga masasaya Yung mga Mga corny corny Brother Rocky Yung mga, mga Patundos-tundos mo At even ang mga Kwek-kwek na mga, mga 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 pagkain ng mga chicharong baboy ng mga paanang manok mga, mga mga corny corny mga lomi lomi natin sa bataas ng yung mga ganyan ganyan bakit one day it's all gone you are gonna be reminiscing those memories that that can no longer be revived wala na tapos na amen ba kaya sabi dito he kissed all his brothers and wept over them. Nagkaroon siya ng affection sa kanya. A affectionate kasi si Joseph. Mahal na mahal niya ang kanyang mga kapatid. Wala siyang, wala siyang, wala siyang iniwasan, Brother Rocky. Ikaw, Judah, ha? Tanda ko. Ikaw talaga yung promotor dito, eh. Hindi, Sister Eva. Hinalikan niya rin si Judah. Ganon, mga kapatid. Lahat ng ginawang masasama ng lahat ng mga tao, malapit man o hindi malapit, kasi minsan, Brother Rocky, Magtapatan tayo sa mga OFW. Totoo daw ito. Minsan, ang mga problema ngayon ng mga OFW at natin sa ating mga sa ating buhay ngayon. Minsan, hindi na ibang tao eh, Sister Benilda. Hindi lagi namang ibang tao ang problema mo eh. Ang mahirap ngayon, kalaban, Sister Rosita, mismong yung pinakamalapit sa iyong puso ang magiging kalaban mo sa pananampalataya, kalaban mo sa buhay. But Joseph, at this point, wala siyang iniwasan. Kahit si Juda at yung ibang mga kapatid niya na nagbenta sa kanya, hinalikan niya at niyakap niya. Amen. Kaya niyo ba yun? Gawin, magpatawad? After that, his brothers talked with him. Pero mo, 22 years, brother Rocky, ang daming, ang daming dapat nating pag-usapan eh, sa loob ng 22 years, di ba? Amen. Kaya gusto gusto ko, sister Eva, alam mo, sa kotse, pag, umuwi ako ng Pilipinas sa Teba, nagpaparecord ako ng mga old songs. Because the old songs, Brother Rock, will remind you of where you were at that time when you were playing that song. And it's good. It, it feels, it gives me the, the, the feeling and the sense of being good. Amen, mga kapatid. Last chapter, mga kapatid. Mga kapatid, ang ganda ng chapter na to eh. Chapter 46, mga kapatid, isa na lang. The family of Jacob comes to Egypt. In verse chapter 46 verse 1 to 4. So Israel took So makikita mo rito brother Rocky that the name of Jacob now has been changed. From Jacob his name was changed was no longer Jacob but it was changed. Nagpunta siya sister Praise sa PSA, Philippine Statistics Authority or NSO, nagpabago siya ng pangalan. O binago ng Diyos ang kanyang pangalan. He's no longer to be called Jacob, but his name was changed to Israel. In verse 1 to 4, Israel took his journey with all that he had and came to Beersheba and offered sacrifices to the God of his father Isaac. Then God spoke to Israel in the visions of the night and said, Jacob, Jacob. And he said, here I am. He said, God said to Jacob, I am God, the God of your father. Do not fear to go down to Egypt. So makikita mo rito si Tereba that there was a fear. There was some hesitation to, to, to Israel, to Jacob, to go to go to Egypt. But God said to him, Because I will make of you a great nation there i will go down with you to egypt brother god spoke to jacob to israel that the god the maker of the universe will go down with will walk alongside with israel and god said god made a promise and i will surely i will surely bring you up again again and joseph will put his eyes and Joseph will put his hand on your eyes. You see, nagsalita ang Panginoon mga kapatid kay Jacob or kay Israel this time. It was more than 40 years ago when Jacob was about to leave the promised land. But this time, Sister Eva, God spoke to him in a dream. You see, nakikipag-usap ako Sister Eva kay Kuya Walter kahapon nasa nilaw kami. One of the hardest tasks of a man, of a man is to move. Yung maglipat at Eva, ang hirap niyan ha. Sister Priscilla, you understand what I'm saying? If you have been living to uh, Incinisi and West for the rest, you were born in Incinisi and West in Batangas you study there, you have loads of friends, you have a church, you have family there. Imagine mo, Brother Rocky, you're going to live in Apari, or Babuyan Island, or, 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 or Mindanao. Ang hirap. Hindi mo lamang salita eh. Amen ba? Kaya isa sa pinakamahirap na trabaho ng tao, ng pamilya, maglipat yung migration. Ang hirap niyan. But God spoke to Israel in a vision of the night inasyon sure ng Panginoon in at sure ng Panginoon at Eva si si Israel, si Jacob sa pamamagitan ng isang panaginip. God said to him, "Do not fear to go down to Egypt." Kasi natatanda ni Jacob at Eva that Abraham went to Egypt in the time of famine before. And alam ni Jacob na yung kanyang lolong si Abraham ay nagsisisi bakit sila, bakit sila nagpunta ng Egypt? Pag nabasa mong Genesis 12, verse 10 to 20, Jacob also remembered God told his father Isaac not to go down to Egypt. Pag binasa mong Genesis 26, verse 2. So sabi ng Panginoon Isaac, huwag kang pupunta ng Egypt. But now Jacob at this time, he had a word. He received a promise from God to go to Egypt, the land na ayaw papuntahan sa kanya ng Panginoon. Doon yung sa, sa kanyang lolong si Abraham at yung kanyang amang si Isaac. But Jacob also knew. Ang sabi ng Panginoon, tinandaan nito ni Jacob. Alam din ni Jacob, si brother Rocky, ang sabi ng Panginoon kay Abraham. Ang sabi ng Panginoon kay Abraham, Your descendants will be strangers in a land your descendant, yung mga lipi ni Abraham at Eva, ay maging isang estranghero sa isang lugar na hindi ka nila. And will serve them and they will afflict them 400 years. So there was a master plan at Eva from the lap of the time of Jacob It was now in Jacob's command that he, the Israel, the Israel, will go down to Egypt and that will be the beginning of the 400 years of affliction. Yung paghihirap. Pag binasa mo Genesis 15 verse 13, yung alam mong doon sa lugar na yon magdurusa, makaka, makakaranas ng sobrang kahirapan ang pamilya mo. You may question God. Isn't it, Ate Eva? Ba't ako pupunta doon? Eh, wala namang trabaho. Ba't ako pupunta dyan? Maghihirap pala ako. Hindi eh, ako pupunta dyan but by faith. Jacob thought and Jacob believed in God. God said to Jacob, I will make of you a great nation there. Sinabi ng Panginoon at Eva, eh, yung layunin ng Panginoon sa kanya. Dalhin mo ang lahat ng iyong alipin, na, dalhin mo lahat ng iyong pamilya, ang iyong angkan sa Egypto. You see, minsan mga kapatid, The Israelites they don't like Egypt because in Egypt at the Eba, as we all know, it took four hundred years. Sister Presley, it's not just forty years. This is. Make brother Rocky. I read a one, one, one study. That every at every one hundred years, the people in a town. will all change. So from 1900 to 20, 22,000, year 2000, lahat ng tao sa isang bayan, bago na hindi mo nakilala. Kaya pag nagpunta ka rito, si Treba, nagpunta ka ng Lemery, wala na akong kilala. Hindi ko na, hindi nila na ako kilala, wala well, hindi ko na rin si kilala kilala. Because it changed. But Sister President, this is about a 400 years apat na daang taong pagkaalipin. But there was an incorporation of the promise at Eva that the 400 years, God said, I will make of you a great nation. At minsan mga kapatid, hindi mo alam eh, bakit eh? Why? Why would I follow God? Why would I allow this life? Why would I, why would I allow my family and my, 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 my clan to suffer for 400 years. But you see, ate, I always believe that God knows what's best. You have to trust in God even if you don't understand. Kailangan mo magtiwala sa Diyos, brother Ake. Hindi mo manauunawaan but the key of this giants of faith, the key Of these heroes of faith, they kept on believing God even if they don't know. Abraham did not know where to go, but God said, Go up and I will bring you to a land you don't know. Jacob now is being led to Egypt. He doesn't like Egypt, he did not like Egypt. He knew that the, the, the Egypt is going to be a place where they will suffer. for 400 years but Jacob believed in God because God said I know you will suffer but in a place where you don't like God said to him I will surely bring you up again I will make of you a great nation sometimes sister marilou sa mga lugar mga pagkakataon mga trabaho na ayaw natin sa mga environment na ayaw natin. Pero diyan ka ititrain ng Diyos. God will train you and God will bring you up. And just like what He promised to Jacob, He will make of you a great nation. At ang sabi pa ng Panginoon Ate Eva, And Joseph will put his hand on your eyes. It means that merong final assurance ng Panginoon, Sister Eva, that God Himself will Told Jacob, naaalagaan sa ni Joseph. Joseph will look after you until your dying day. God appointed Joseph to look after Jacob until his death. Yes, you will die. But I know, I have prepared, I have made an arrangement for someone to care for you. in your retirement days. At ako'y naniniwala mga kapatid. Marami sa atin ang mga retireables. Amen ba? At Eva, matagal-tagal ka pa, siguro 60. Uh... you see, misan mga kapatid, misan hindi tayo makapag-isip niya, Sister Marilu eh. May nakusap akong pare sa Bicol, Brother Rocky. He's only 51. And he's thinking how he's gonna retire. At misan, hindi mo rin, hindi mo maisip, Brother Rocky, dumating ka sa ganung point. Naku, pag tumanda kaya ako, pag naging, naging kasing tanda kaya tayo ni Sister Mami Rosita, ano kaya ang buhay natin? Ano na tayo? Nasa rocking chair? Or nasa wheelchair? Or nasa lazy boy chair? Nasaan kaya tayong chair? Pero alam mo, Brother Rocky, God is telling you today that God has made an arrangement for you Someone to care for you When you grow old Pag ikaw ay tumanda tamo si Mami Rosita Sa pampumapalakpak Ay Mami Rosita Marami na yatang inihanda Ang Panginoon sa inyo na nag, na nag Buti ay Naku Si Mami Rosita Pumapalakpak ng ganun Yung mga bata Walang pumapalakpak Kasi hindi nyo pa nakikita Pag tumanda kayo Makikita nyo Ang, ang kagaya ni Mami Rosita Na maputi na ang buhok nyo Alam mo ka brother ako yung kanta na Pag maputi na ang buhok ko. Di ba, Sister Eva, yung mabuti ng buhok mo, tapos magkatabi pala kay ni Brother uh, Oriondo. Di ba? Eh, tatanda ka Brother Aki Sa pagtanda mo, katabi mo pa rin si Sister Binilda. Holding hands. uugud na sa ating pagtanda ay sana, di ba? Sa pagputi ng ating buhok magka, Mayroon tayong mga kasama At ang sabi ng Panginoon, Sister Binilda Sa pagtanda, hindi tayo maghihiwalay Magka-holding hands pa rin Yan, Sister Binilda ngayon, nakasalamin ka na Mamaya, salamin mo, nakababa na Naku, hindi ko na mabasa, are. Ano garing Bible verse na, arey Hindi ko na mabasa, bro May may tungkod ka na, oh di diba? ba Maakay-akayin ka na ng mga anak mo, brother Aki okay. eh, Papa, din na tayo sa upuang, are pero alam mo, sa pagtanda natin, Sister Lloyda, may nakahanda ang Panginoon na mag-aalaga sa iyo, sa iyong katandaan. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Hindi mauubusan ang Panginoon na mga tao, mga anak ninyo na mag-aalaga, mag-aaruga sa inyo at aalalahanin kayo, pakakainin kayo, mamahalin kayo. Amen ba? Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Kayo mga anak ninyo, aalagaan yung mabuti, mamahalin nyo. Amen ba? Amen. Yung mga anak ninyo, aalaga, mamahalin nyo dahil pagtanda nyo, yan din ang mag-aalaga sa inyo. Hmm. Kaya, ikot-ikot lang yan. Sabi nga ni Erap, Sister Lloyda, ang buhay ay parang weather. Weather-weather lang. Amen ba mga kapatid? Now, nakita natin, Brother Rocky, konti na lang, sa buhay ng mga ng mga ng, ng Israel, ng, ng, ng angka ni Jacob, pag binasa natin ang verse 5 to 27 napakahaba niyan nung umalis sila sa sa kanilang lugar to go to Egypt there were only 70 people at Eba Only 70 There were only 66 plus Jacob himself Joseph 68 and Joseph's two sons so th that made them 70 this large family, mga kapatid, would become more than 2 million people after 400 years. Natupad ang pangako ng Diyos. Amen. Natupad ang pangako ng Diyos that I will make you a great nation. And you know why, Brother Rocky? Pag binasa mo ang on the book of Kings, the first Kings, second Kings, makikita mo bakit? Bakit hinayaan ng Panginoon ng mga Israelitang dumami sa Egypt? Could they not have their own country? Could they have not could they have not have their own country where they can multiply and reproduce? You see, I remember one one study, Sister Eva. Sa UK kasi at Eva, meron kami tinatawag na fish and chips. Yung fish and chips, Sister Lloyd, yung fish, hindi ito mga tulingan. Ang fish dito, Sister Lloyd, sa, sa UK, ay tinatawag namin cod. c Now, let, just quickly. There was one Northern American na naka na nalasahan niya yung yung cod pag bumibili siya ng chips hindi masarap hindi masarap, Sister Marilu. And they found out, uh, Sister Marilu, na ito namang code na piniprito nila ay buhay. Di ba minsan nakakakita kanya na teba na ituro mo iluluto ko? Di ba? May ganyan eh. Sa Paranaque, ituro mo iluluto ko. Yung code, Mami Rosita, buhay naman. Pero pag niluluto nila, parang panis. Now they found out, Sister Eva, Buhay naman yung cod pero bakit parang panis? Ang ginawa nila, alam si Lloyd, ha? naglagay sila ng katang. Yung crab. Na yung crab, mortal enemy ng cod Na habang gumagalaw yung crab, akala nung cod Sister Presi, ay kakainin siya ng crab, ng katang. Sisipitin siya at kakainin siya. So, habang, -trans, habang, habang, habang nasa transportation, yung cod, Sister Eva na buhay, wala siyang ginawa kundi lumangoy. Kasi inahabol siya ng crab. Alam mo na no, naglagay sila ng crab sa aquarium, Cod at saka crab, uh, crab. sila all throughout the journey from the from the sea up to the place of destination. Walang ginawa kundi maghabulan yung crab at saka ang cod Alam mo, they found out, Sister Presi, a very important study na yung isang aquarium na no may crab at may cod, sobrang sarap ng cod. Sobrang sarap ng cod. Sobrang sarap ng fish. The Israelites were built in Egypt so they learn how to fight. If they were not brought up in Egypt, kasi anak naman sila ng Jose. Mga kapatid, alam ko na medyo pangit ang signal, pero mga kapatid, patatapos na po tayo. If they became so complacent and relaxed na hindi na sila gumalaw, eh, hindi sila matututong lumaban eh. Na lahat ng... Kasi life is about fight, Sister Eva. It's about survival. I remember Benjamin Netanyahu brother Raketin that was last year Sister Marife sa mga nasa Jerusalem nating maranatay Israel Benjamin Netanyahu the prime minister of Israel said If the Arab people put down their guns there will be no war But if Israel puts their guns down they will know more Israel So pag binaba ng Israel ang kanilang mga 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 baril, kayang ma-exterminate ang buong Israel. So they are always on guard. Kaya na develop sa kanilang brother Jackie yung dome na habang lumilipad yung mga jet, merong sumasangga agad. May jet agad na sumasamasalaga agad sa mga jet fighter. Sinasalubong na agad nila. That's how and that's why they were brought up. That's that's why that's how they are trained to keep fighting to survive. We also have to keep surviving. We, we, we also have to keep fighting in life. Kaya sabi ng Panginoon dito na, I will bless you and I will multiply you. Kaya nung lumabas sila Ate Eva, nung si Moses na, 2 million na sila. Marami na sila eh hindi na sila kayang kayang, kayang talunin ng mga tao. Kaya lahat ng dadaanan nila throughout the promised land, hindi makalaban sa kanila. Dalawang milyon ang kinakalaban mo eh. And all throughout the lives of Israel, kasabi sabi ng, sabi ng Panginoon sa kanila, Brother Rocky, I will come down, I will go down with you. All throughout, each step of the way. Kaya mga kapatid, sa ating buhay, tapos na ako, lagi natin kasama ang Panginoon. Amen. Yeah. Lagi natin kasama ang Panginoon at mga kapatid sa inyong paglakad sa inyong buhay. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa. Look at the life of Jacob. Look at the life of Joseph. For 22 years, akala niya bigo na siya. But after 22 years, God showed Joseph how good he is. Ipinakita ng Panginoon kay Jose ang kabutihan ng Diyos. At sa loob ng apat na daang taon, ipinakita ng Panginoon sa mga Israelita na hindi ng Panginoon nakalimutan ang kanyang mga pangako. At ako'y naniniwala mga kapatid na hindi nakakalimutan ng Panginoon ang kanyang mga plano sa inyo, ang kanyang mga sinasabi sa inyo mga kapatid that God will bless you at pagpapalain kayo ng Panginoon, ibibigay sa inyo ng Panginoon mga kapatid ang lahat ng inyong mga pangangailangan. Ano man ang inyong maranasan sa buhay, just keep calling God. At tandaan mo ha, Brother Rocky, habang may buhay, may pag-asa. Amen? Palakpakan natin ng Lord. God bless yung mga kapatid, sa inyong lahat. Back to you po, Ate Eva.